tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, Bright FM, friends tayo. Mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan tamang paraan. Tamang solusyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky 1000. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky 1000. Magandang umaga mga kanutrisyon at sa mga tagapakinig ng radyo ng Archdiocese ng San Fernando DWBL 91.9 Bright FM. Ako po si Chinchin Nugid at halina't makinig sa ating programa na tatalakay sa nutrisyon ni baby, ng pamilya at ng buong komunidad na hatid sa inyo ng National Nutrition Council Region 3. Ito ang Nutrition School on the Air para sa Batang Laking 1000. Welcome po sa ating mga ENSOAnians o mga enrolled students, pati na din po sa iba pa nating suking tagapakinig saan man po kayo ngayon. Nawa ay makasama namin kayo hanggang sa ika-28 episode at ganun din po sa ating graduation. Ang bilis po ng panahon, tayo po ay naka 12 episodes na nitong ating ENSOA at patuloy pa din kaming magbibigay ng mga mahahalagang impormasyon at kaabang-abang pa din po ang ating mga topics bawat episode. Kaya huwag po kayong bibitiw mga ENSOAnians. At ang dami nating kasabay na mag-aral ngayon dahil ngayong August 29 ay ang official na pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan. At huwag na po nating patagalin, atin nang simulan ang talakayan sa nutrisyon. Pero bago po yan, syempre kilalanin muna natin ang magiging co-anchor ko sa araw na ito.
ang Development Management Officer 2 na si Miss Rose Ann M. Cuyco mula sa National Nutrition Council Region 3. Good morning, Miss Ann. Kumusta naman ang iyong estudyante ngayong araw? Ayan, isang malusog at masustansyang araw, Miss Chinchin, at sa ating mga taga-subaybay po ng Bright FM 91.9 at sa mga mag-aaral ng Nutrition School on the Air para sa Batang Laking 1000. Nagagalak kami sa National Nutrition Council Region 3 sa patuloy niyong pagtangkilik o pakikinig sa ating NSOA. Miss Chin, ayan, nais ko lang din pong i-remind muli ang ating mga enrollees na patuloy po kayong makinig sa ating Nutrition School on the Air para sa Batang Laking 1000 tuwing Martes mula alas 9 hanggang alas 10 po ng umaga. Dito lang po sa DWBL 91.9 Bright FM. Para sa mga makakamiss po ng episode, maaari pa din kayong manood o makinig sa pamamagitan po ng National Nutrition Council Region 3 Facebook page at mag-attendance lamang po doon sa ating makikitang link po doon sa chat box per episode. O kaya mag-send ng message via FB Messenger para hindi po kayo ma-absent at sabay-sabay tayong gagraduate. Tulad ng nabanggit po sa nakaraang episode, kada pagtalakay ng isang episode ay makakaroon po tayo ng short quiz para ma-review ang napag-usapan sa araw na iyon. Ito rin ay para malaman kung gaano ninyo naalala at natutunan ang lesson natin sa bawat episode. 3 katanungan lamang po ang aming inahanda para sa mga estudyante ng NSOA. Sumali sa NutriQuiz at ipadala ang inyong sagot sa NNC Region 3 Messenger gamit ang inyong registered FB account o sa pamamagitan po ng pag-text ng mga tamang sagot sa numerong 0998-867-3704 gamit din syempre ang inyong registered number at huwag po nating kalimutang ilagay ang inyong buong pangalan at address. Ito rin ang siyang magsisilbing attendance po ninyo. Thank you, Miss Ann, sa iyong paalala at sana nga ay wala nang mababawas sa listahan natin para sama-sama tayong gumraduate hanggang sa ika-28 episode ng NSOA sa December 12, 2023. At umpisahan na natin ang ating talakayan sa nutrisyon. Ayan, salamat Miss Chin. Bago po tayo magsimula sa ating topic ngayon, tayo munang magbalik tanaw po sa ating nakaraang episode noong August 25 po kung saan napag-usapan ang nutrisyon para sa nagpapasusong ina. At ang naging panauhin po natin ay si Miss Laarne Salas, Head Guidance Counselor po ng St. Scholastica Academy at isang breastfeeding counselor. At ang naging co-anchor mo, Miss Chin, ay si Miss Maxine Genevieve Garcia, Project Development Officer 1 po ng National Nutrition Council Region 3. Ayon po sa naging talakayan nating noong nakaraang Biyernes, ay mababa po ang porsyento ng mga nanay na nagpapasuso. Sabi po ng World Health Organization or WHO, 3 sa bawat 5 sanggol ay hindi agad nagpapasuso sa loob ng 1 oras pagkasilang nito. At sa Pilipinas po ay 53.5% lang ng nanay ang nag-i-initiate ng breastfeeding sa unang oras ng panganganak. Ganun pa man, importante na mabigyan ang ating mga lactating moms ng tamang nutrisyon para masigurong sila ay malusog at angkop ang kanilang kalagayang pangnutrisyon. Nang sa gayon po ay makapag-produce sila ng gatas para sa kanilang baby. Sa mga nagpapasusong ina, marami silang nararanasang hormonal, physical, and psychosocial benefits ng breastfeeding. Mas napapataas ng nagpapasuso ang level ng oxytocin sa katawan na siyang nakakatulong din sa pag-stimulate ng uterine contractions, pag-minimize ng maternal postpartum blood loss, at pagbalik ng uterus sa non-pregnant size po nito. Nakakatulong din ang exclusive breastfeeding sa pagkakaroon ng delayed ovulation. Ito ay nagresulta po ng mas mahabang intervals sa pagitan ng pagbubuntis. Madalas din itong tinatawag na lactational amenorrhea.
Maraming mga mommies ang mas nagiging confident, no? At mas nakakapag-bond sa kanilang mga babies sa tuwing sila ay nagpapasuso. Yung close contact, pagkapanganak ni baby, ay nakakatulong sa isang ina na maramdaman at makaramdam ng emotional satisfaction. Makikita rin natin dito na hindi gaanong umiiyak yung mga infants na breastfed sapagkat nararamdaman nila na sila ay emotionally secure. And lastly po, napapababa rin ang breastfeeding ang risk ng mga kababaihan sa breast and ovarian cancer, type 2 diabetes, at postmenopausal hip fracture, and osteoporosis. Maraming pag-aaral ang nagsasabi na related yung dietary intake ng isang babae sa concentrations ng fatty acids, fat and water-soluble vitamins gaya ng vitamins A, C, B6 at B12 sa kanyang katawan. Samantala, Miss Anno, yung pag-inom ng alak at paninigarilyo ay maaari ring makaapekto sa breast milk ng isang ina. Ang sabi, the level of alcohol in breast milk matches the maternal plasma alcohol levels at the time of infant feeding. Kung kaya naman dapat nililimitahan yung pag-inom ng alak, pati na rin yung paninigarilyo kapag nagpapasuso dahil ito ay mayroong mga health consequences kay baby. Kaya mga mommies, importanteng alamin at sundin ang tamang nutrisyon para nutrisyon ni baby ay naaayon. Kaya wag na natin patagalin pa, Miss Ann, at excited na akong matuto sa umagang ito. Kaya makinig na mga listeners para wala kayong mamiss na mahahalagang impormasyon sa magiging paksa natin ngayong umaga. Kaya naman, Miss Ann, ipakilala na natin ang ating bisita. Ayan, thank you Miss Jean. Ngayong umaga po, pag-uusapan po natin ang tungkol sa Human Milk Bank. Sa Human Milk Bank, nakakasigurado tayong ligtas ang breast milk na maibibigay sa mga sanggol lalo na sa panahon po ng pandemya or sa panahon ng kalamidad. Ito po ay paulit-ulit naming sinasabi na ang breast milk ang nagbibigay ng sapat at kompletong nutrients na kailangan ng sanggol hanggang sa unang 6 na buwan na ito. Kaya po huwag kayong aalis o maglilipat ng estasyon mga listeners. Paniguradong marami kayong matututunan dahil marami pong baon itong ating guest for today. Kami po ay magbabalik makalipas ang ilang mga paalala. Programang pangkalusugan ba ang hanap mo? Natututok sa halaga ng gatas ni Mommy kay baby? Halina't makinig sa Nutrition School on the Air para sa Batang Laking 1000, ang programa sa radyo ng National Nutrition Council Region 3. Tuwing Martes at Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lang sa DWBL 91.9 Bright FM. Sa Ariel 3P Super tipid 650 kada laba 1, 2, 3 washes ang Ariel 3P Super galing maglinis tanggal mancha Ariel Tripid, 650 kada laba. Pili na! Lab tested on Choco Drink and Mud Soil on cotton and polyester. Results may vary. Ariel Tipid. Mas tipid na up to 3 times washes. 6 pesos and 50 centavos kada laba. Welcome back at nakikinig pa rin kayo dito sa Nutrition School on the Air para sa Batang Laking 1000 dito lang sa DWBL 91.9 Bright FM. Kasama ko pa rin sa umagang ito ang aking co-anchor na si Miss Rose Ann M. Cuyco, ang Development Management Officer 2 ng NNC Region 3. At maya-maya lamang ay makikilala din natin ang isa pa nating bisita. Mga kanutrisyon, maghanda na kayong matuto ukol sa wastong nutrisyon sa umagang ito dahil sisimulan na natin ang ating talakayan. This is it, Miss Ann. Umpisahan na natin ang ating pag-aaral. Ayan, thank you so much Miss Jean. Napakaganda at napapanahon pa din ang ating topic ngayong araw na ito dahil ipinagdiriwang pa rin natin ngayong buwan ng kamalayan sa pagpapasuso o Breastfeeding Awareness Month. Kaya sa umagang ito, malalaman natin ang iba't ibang paraan ng pag-iimbak ng gatas ng ina.
Ang milk banking ay hindi na bago dito po sa atin, no, dito sa Pilipinas. Meron po tayong 3 pioneers o nangunguna sa human milk banking sa bansa. Ang Philippine Children's Medical Center po na naitayo noong 1996, Dr. Jose Fabella Memorial Hospital naman po noong 2008 at noong 2009 naman po ay yung Philippine General Hospital. May mga institusyon na rin tulad ng Zamboanga Medical Center at Human Milk Bank sa Bangkal, Makati na parehas na operational para makapagbigay ng tamang nutrisyon sa sanggol at matiyak ang kanilang kalusugan at pag-unlad. Ano nga ba itong milk banking? Mapalad tayo sa umagang ito dahil makakasama natin ang Clinical Nutritionist Dietitian ng Jose B. Lingad Memorial Hospital at President ng Nutritionist Dietitians Association of the Philippines ng Pampanga Chapter. So let's welcome Ms. Maria Karina M. Dumpit. Ayan po, welcome po Miss Karen dito sa ating Nutrition School on the Air para sa Batang Laking 1000. Kayo po ay bumati muna sa ating mga listeners at nanonood ngayong umaga. Yes. Good morning po, Ma'am Jane and Ma'am Rose. Good morning po sa lahat po ng nakikinig ng 91.9 Bright FM. Thank you so much po, Ma'am Karina. Napaka-smiling face ni Ma'am, no? Parang excited na siyang sumagot magbuhat kanina. At salamat po sa inyong pagpunta dito sa ating himpilan, no, upang magbahagi ng inyong mga expertise at kaalaman, no, dito nga po sa ating topic for today. Nabanggit po ni Miss Ann kanina na matagal na pala ang milk banking dito sa Pilipinas. At maswerte pala tayo dito sa Central Luzon at meron din tayong milk bank sa Jose B. Lingad Regional Memorial Hospital. Bakit po kailangang magtatag ng isang milk bank? At ano po ang konsepto nito at dahilan bakit kinakailangang magtayo ng milk bank? Dun po sa unang question natin, bakit po kailangang magtatag ng milk bank? We have 3 reasons. Yung pong survival po ng mga newborns in critical care, mothers with no breast milk na available yet. Kasi minsan dahil sa pagbaba ng kanilang mga hormonal levels, nagkakaroon sila ng walang milk secretion because of the stress. And meron po tayong mga mothers with HIV na kailangan talagang makatanggap ang baby niya ng mga breast milk galing po sa milk bank. And if I may, ang pinaka-vision po ng JBL, Jose B. Lingad Memorial General Hospital, ang vision po ng Human Milk Bank niya ay every infant in the region will receive the best possible start in life by breastfeeding or receiving safe donor human milk. Mission naman niya ng Human Milk Bank of Jose B. Lingad is to improve the health and survival of critically ill infants through the safe provision of pasteurized donored milk. Ayan, maraming salamat po, Miss Karen, no? Ayun po. So yun nga, sabi nga po ni Miss Karen, no, mahalaga po na meron tayong human milk bank para po ito sa survival po ng ating mga newborns. Ganon din po para makatulong po doon sa mga mothers na hindi pa gaanong nakakapag-produce ng breast milk. At syempre ganon din po sa mga magulang po na nais magpasuso, ngunit meron po silang karamdaman tulad po ng HIV. Alam naman po natin na yung nanay gustong-gusto pero pag merong mga ganong reasons, kaya importante na meron pong backup plans po. So, kailan po naitayo ang Human Milk Bank ng Jose B. Lingad at ano po ang ginagawang preparasyon ng JBL para makapagtayo o makapag-establish ng isang Human Milk Bank? Doon po sa aking pag-interview ay by Ma'am Alma Canlas. Siya po yung previously 3 years ago na manage ng milk bank natin sa JBL is 2017 po nag-donate ang Rotary Club International
sa ating mga kagamitan, yung pasteurized freezer, at saka po yung mga laminar flow. Now, 2018 of August, dun po na itatag ang JBL, Human Milk Bank. So, ilang years pa lamang po pala, no? Kung Yes, ma'am. bibilangin po natin, nasa 5 years pa lang Yes, po ma'am. itong ating milk bank sa JBL. At napakaswerte po natin, no, na nasimulan po itong ganitong gawain dito po sa ating JBL Memorial Hospital, no? At dahil nga po ito ay pangrehiyon na hospital na, talagang marami pong mga pasyente ang Tertiary and referral hospital na. So, hindi po sila kailangan pumunta ng Manila. So talagang dito na po dumidiretso itong ating mga pasyente, no? At hindi na kailangan pang lumayo. So sino naman po yung nagmamanage nitong Human Milk Bank? Ang pinaka-head po ngayon ng Human Milk Bank of Jose B. Lingad Memorial General Hospital ay si Dr. Rowena T. Vergara, isang neonatologist, at ang kanyang pinaka-manager po ng Human Milk Bank ay si Ma'am Crisel Castro, na isang midwife po ng ating hospital. Ayan, thank you so much po, Miss Karen. So, naalala ko lang po kasi nabanggit kanina na 2018 ng August po nagumpisa yung Yes, ating ma'am. Human Milk Bank. At remember po, ang August ay ating Breastfeeding. pinagdiriwang ang breastfeeding month. So, tamang-tama po no yung ginawa po ng operate ng JBL. So, Miss Karen, madami pong mga local government units or LGU ang nagtatanong sa amin kung saan sila pwedeng makahingi ng breast milk. At gayon din po sa mga nagnanais mag-donate ng Human Milk Bank. Ang Human Milk Bank po ba ng JBL ay bukas para sa lahat ng nagnanais mag-donate at sa mga nangangailangan ng donated breast milk? Yes, ma'am. So, kailangan po nilang makapagpunta po. Ang Human Milk Bank po na kailangan na makapunta po sila dito sa 5th floor OB Pedia Building, Jose B. Lingad, Barangay Dolores, MacArthur Highway, City of San Fernando. So along the way po talaga ng MacArthur Highway. At sa mga nangangailangan po at gustong mag-donate ng breast milk, ang priority po kasi ngayon ng Jose B. Lingad, yung mga admitted babies, no? Meron po silang magkaiba po yung kanilang requirements for recipients, yung gusto pong magkaroon ng breast milk, yung kanyang baby. Kailangan po niya ng prescription from the pediatrics department or yung pediatrician po ng JBL. Ngunit kung ito ay naman donor, magkaiba rin po. Ang kailangan po niya ay isang HIV screening, N1 Hepa B screening, na ang Human Milk Bank po ang mag-a-assist sa kanya. So bago mag-donate, meron siyang interview. Pangalawa, yung HIV screening, at yung pangatlo, yung Hepa B screening. So, pagka po medyo mataas po yung growth nito, ang mag-a-assess po nun ay ang ating mga doktor na nandoon po, kagaya po ni Dr. Vergara. So Miss Ann, no, hindi siya talaga yung basta-basta lang na pupunta ka doon para kunwari sabihin mo na marami po akong supply ng breast milk, kanino ko po ba ito pwedeng ibigay or kanino pwedeng ipadala, no? So meron pa rin talagang prosesong pagdadaanan. Dahil nga po ito no ay hindi biro, dahil i-feed natin ito sa mga babies. So kailangan ma-secure at ma-assure po natin na yung mga panggagalingan po nitong breast milk na ito, especially yung mga mommies, ay free po sila dito sa HIV at Hepa B, no? At syempre dadaan po sila nitong mga interviews Yes, talaga. ma'am.
Ayun, so thank you again, Miss Karen. So, ayun nga po, no, nabanggit nyo po kapag a recipient, no, or yung nangangailangan po ng human breast milk, so kailangan lang po ng prescription from PEDYA at dapat po yung PEDYA ay from JBL. Opo. So sa mga mag-donate naman po, no, kailangan muna ng interview. Then syempre may mga screening po, no, like yung HIV and Hep B screening para mas tiyak po talaga na ligtas yung mabibigay nating breast milk sa ating mga newborns kasi napakadelikado po, no, kung hindi ligtas yung makakain po ng mga sanggol ay pwedeng yun po yung dahilan, baka pwede magkasakit or maaring ikamatay pa po ng sanggol. So Miss Karen, paano naman po ini-screen yung mga nagdo-donate ng gatas? Kasi di ba po minsan hindi natin maiwasan, kunwari yung mga nabanggit nyo po na may mga HIV o Hep B. Paano po natin masisiguro na ligtas yung nado-donate na breast milk? Yung usually po pagka, kunwari po, dumating po yung mother, pagka-interview, meron po siyang, yun nga, may result na siya ng HIV screening, Hep B screening. Yung milk po niya, for example, raw milk ang tawag po. Dahil raw milk, kung punong-puno pa po ang pinapasteurize and yung storage or the freezers, ilalagay muna po yung raw milk na yon just in case po na hindi pa na-test, no? Kasi nga, nagkaroon muna pong screening sa mother. So, meron siyang raw milk na dala. So, yung raw milk pong yon, merong separate freezer para po na good for 3 months na nandun lang. So, it should not exceed 3 months para po matest. Kasi pag nag-exceed ng 3 months, hindi na pwedeng i-test for ano. So, nandun muna sa raw milk freezer. So, pagka pwede na, available na po ang pasteurized machine po natin, i-ano po siya, i-pasteurize. But before the pasteurization, magkakaroon muna siyang test, no, microbial test. So, pagka po may nakita po, lalo na pagka HIV, alisin na po agad yun, hindi na po pwede. Ngayon, pagka naman nandun pa rin po sa tamang levels, ilalagay pa rin po dun sa first pasteurization. Pagka first pasteurization niya, ayan na pasteurize, iti-test naman po uli ito. So, bali 2 beses po ipapasteurize before available for storage. Ganun po. So, ayun po, no? So, syempre po, pagdating dun ni Mami, for sure, ang dami niyang dala or meron na siyang dala nga nung raw milk, no? So, syempre, ma'am, kahit na may dala na siya nitong resulta ng mga HIV at Hep B screening result niya, no? Yes. So, syempre, hindi naman kaagad-agad na masasabi sa kanya na Safe yung dala niya. Okay. So, kaya po tayo meron nung 3 months na pwedeng i-store po yung Muna. raw milk. Oo. So, pag dumaan na po siya nitong screening at nung microbial test, at nalaman na kung ito ba ay hindi safe, magkakaroon po noong first pasteurization. Oo. Okay. Ayun. So, usually naman po, i-remind naman po nun si Mami kung yun po bang dala niya. Kanyang dalang breast milk ay parang pumasa ba or yan po. May inform po sila dahil nga po meron siyang interview, may contact number, so may-info siya na tama-tama po ang nadala nyo, ito ay pumasa sa 2 pasteurization stage. So parang ano rin po pala ito, ma'am, no? Pag nag-donate ng dugo, hindi po ba hindi naman kaagad-agad Yes, na ma'am. masasabi na yung dugo na i-donate mo ay safe para Yes. ipamigay po dito sa mga nangangailangan ng Yes, dugo. ma'am. So parang ang experience ko, mayroon silang ibibigay na parang certificate, no? Yes, ma'am. Na katunayan ikaw ay nag-donate at may control number doon. Tapos Yes. parang i-remind ka lang nila kapag na-test na nila yung dugo Yes, mo. ma'am. Opo. So ayun po. Ano naman po yung mga preparasyon na kailangan gawin nitong mga nais pong mag-donate ng kanilang breast milk? Yung mga nais mag-donate po, gaya po sinabi namin, marami siyang dala. Hindi pa available yung ating munting storage for pasteurization. Kung
kung may dala po sila, yung ating mga donors, usually yun lang pong talagang results kung sakali na nakuha nila dun sa ating mga laboratories. So, pagka po pumasa yun, pwede na pong ma-process ng Human Milk Bank. So, kailangan po, meron din silang mga coolers. So, kahit po dala-dala po ng mother na magdodonate, kailangan po niyang may cooler tuwing darating po sa Human Milk Bank. Isa po yun. Ang isa pong cooler na pwedeng lagayan dahil minsan, yun talaga pong parang thermal jar siya or ayun po. Basta hindi sisingaw yung lamig, no? Yes, because kung room temperature po, medyo dahil doon sa interview, meron din silang interview how many hours siya nakarating ng JBL. Para bit-bit po niya yon in this certain temperature. So, number 1 po yon yung coolers po Baga, na may yellow. Good quality ng cooler. Yes, ma'am. Sorry, talagang maselan lang po ang ating ospital. Kasi baka makontaminate po kasi itong Yes, milk ma'am. or mapanis. Yes, ano, ma'am. sayang lang po. Okay. At yun po, no, napakaganda nitong ating mga napag-uusapan sa mga mommies po dyan na gusto or nagbabalak pong mag-donate ng kanilang human milk, no, dahil sila ay nabiyayaan ng maraming gatas. At maganda pong pakinggan itong ating mga proseso, ano po, nang sa ganun kapag sila, no, yung magdo-donate, alam nila yung mga tamang gawin. So wag muna po kayong lilipat ng estasyon at paniguradong marami kayong matututunan ngayong umaga. Kami po ay magbabalik makalipas ang ilang mga paalala. Minsan akala mo wala, pero meron pala. Minsan makakaramdam ka ng konting kirot. Minsan naman mamamaga na parang melon. Minsan may tulo, parang gripo. Minsan, sobrang bigat na para bang pasan mo ang daigdig. Minsan, akala mo mag-isa ka lang at wala kang katuwang. Minsan, pagod na pagod ka na, pero sige ka pa rin. Minsan, akala mo hindi pwede kasi may sakit ka, pero patuloy mo pa rin ginagawa. Mabuhay ka, nanay. Dahil kahit mahirap, patuloy mo pa rin pinapasuso ang iyong sanggol. Salamat sa iyong tiyaga at pagmamahal. Suportahan ang Infant and Young Child Feeding Program ng Philippine Plan of Action for Nutrition or PPAN. Maging kampyon ng nutrisyon. Mensahe mula sa National Nutrition Council ng DOH. Maluwag pa. Sige, pasok lang. 10 yan, 10. Kasya pa, kaya yan. 20 yan na, oh. Kunting usog pa, 30 na. Kahit umuulan, siksikan ng bango ang damit with Downy Antibac Kontra Kulob. May 4-in-1 kulob solution with 4 anti-kulob ingredients. Kaya may bangong sun-dried freshness. Kahit... Dikit-dikit pa. O yung mga pantalon dyan, konting usog para magkasya yung mga brief. Bangong sun-dried freshness kahit dikit-dikit with Downy Antibac Kontra Kulob. Pakamalang kong kakaluguran kang Kristo. Ang kakatamong Papa Francisco, pisyag na aing mumuna ng aldo ning bulan ng Setyembre, mipagmasusyan niya ang timong World Day of Prayer for the Care of Creation, o yung pangmeto yatong aldo ng pamanalangin para king masabal king kalikasan. Nano ya po yung buri ng payabot niti. Iting kapag masusyan, yang pangneng karing balang talasal pantaya at karing balang komunidad, ing meto nga maulagang pamikatagon, banganakan pasibayo, ing kakatang personal na pamakisan metong kaniting bukasyon, at imong talapanyese ning lelangan. Tatastamu naman kin Diyos, ikakatang kapasalamatan, para karing makapagmula lang dapat apeni bala ng kakatamo, at makanyan mo naman,
ban manyawad king gayang kasupan, bang kanita king pamaglualo king kalikasan, at pamanyawad mo naman pakalulu para karing kasalanan, amerapat laban king yatong tutok ng hantam. Iniasad kapamilatan iting kapag masusyan, at makanyan mo rin kapamilatan daring sarasarili tamong malating paralan. Miyabiyabi tamo king pamanyese king kalikasan, kalam ning Diyos kay katamungan. Iting pagadaka, patungkol king September 1 World Day of Prayer for Care of Creation, mabiyene kay kayo ning radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kayabe na po ning kay kayon talasuyo, Florentino Apungdong Galang Labarias, ing Arsobispo kay tiking kakatamong Arkidiocese. Kayo po ay nakikinig pa rin sa Nutrition School on the Air para sa Batang Laking 1000. Kasama pa rin po natin ang Development Management Officer 2 ng National Nutrition Council Region 3 na si Ms. Rose Ann M. Cuyco at ang Nutritionist Dietitian ng Jose B. Lingad Regional Memorial Hospital na si Ms. Maria Carina M. Dumpit. Naibahagi sa atin kanina ni Ms. Karen kung paano makakapag-donate ang mga lactating mommy ng kanilang precious breast milk sa isang human milk bank at ang mga requirements na dapat nilang ihanda. Alam po natin na hindi basta-basta ang proseso ng pag-iimbak ng gatas ng ina. Maaari niyo po bang ibahagi ang ginagawang proseso ng human milk bank para matiyak po na ligtas ito? Yes, ma'am. So, back po dun sa, kumari po, nagdala na yung nagdo-donate, nandyan na yung milk niya. So, pwede na pong kunin dun sa freezer na ito ay tinatawag na raw milk kasi hindi pa siya nagalaw, no? So, dahil tawag nila ay raw milk, pag nag-thawing tayo, yun po ang first step niya. Ang thawing po niya ay natural lang. Hindi po binababad sa tubig, lagay lang po doon. Magtotoo po siyang mag-isa. Hindi siya naka-water bath or mainit. No, normal po. And then next is a homogenic raw milk. Tinitignan po din nila kung ano ang physical feature ng raw milk na yon, no? Next is the milk analyzing. Yung first hour po ng dahil very cool po ang place natin doon sa ating human milk bank, negative 17 degrees po ang ating human milk bank. Ina-analyze din po yon, no? So that is the third step. Pag na-cool na po ang ating milk at ready na for pre-pasteurization, ilalagay na po ito dun sa ating mga pasteurizing bottles. Ang pre-pasteurization yun na ang first. So pag dito pa lang sa first pasteurization, meron ng nakitang growth, itatapon na po ito. At mai-inform na rin po sa nag-donate. Kung okay naman po ang pre-pasteurization, yung first pasteurization, magkakaroon na po ng susunod yung i-cool, no? At ilalagay po sa bottles at ipa-pasteurize na naman po pangalawa. Okay. At hindi naman po affected yung protein ng gatas dito. Note po yon. Hindi naman affected yung protein po ng ating gatas na breast milk. So, pumasa na naman po sa ating second pasteurization. So, magkakaroon na po tayo ng filling of bottles. So, yung mga bottles natin, meron po tayong complete ano po yan, human milk bank uniform ang ating Ma'am Crisel. Magpe-fill na tayo. At dito po, magkakaroon po tayo ng tinatawag po nilang pag-aayos po dun sa, kasi of course kahit saan po nag-ano po tayo, nagpa-practice tayo ng first in, first out. And then, yung pasteurizing with the holder method,
bago po ito, dahil naka-gloves po sila, no? Nag-a-arrange po yan. Aayusin po sa ating freezers. So, doon po tayo nagkakaroon ng labeling and magle-label tayo, may date and time ng ating mga ready for donations or for pag-feed sa mga neonates po or mga newborn na bata na hindi kayang mag-breast milk. Okay. So, separate po ang freezing nito, ang freezer storage niya, no? Dito po meron po tayong certain sa storage temperature ng ating mga gatas po. So meron po kasi tayong isang domestic refrigerator. Ito po ay na one door. Ang freezer natin doon should be negative 15 degrees centigrade. Kung ito naman ay domestic refrigerator, 2-door, negative 18. So sinusunod po yan ng ating Jose Bilingan. For our milk bank freezers, negative 20 degrees centigrade. Now, ang inote lang po dito, bago po mag-store ang ating Ma'am Crisel, sinisigurado po niya na ito ay lahat for milk. So, ang priority po nilang makuhang breast milk, may checklist po sila, ay mga mothers na kakapanganak lang. Na ang bata na kanilang inaalagaan sa ngayon o dahil sila ay donor ay 0 to 6 months. So meron siyang breast milk na 4 milk na ito ay punong-puno pa rin ng vitamin A, iron, at wala siyang gaps. Healthy pa ang breast milk ng mother. Kasi yung time na 6 months na siyang nagbe-breastfeed and beyond, ang tawag po doon ay the hind milk. Medyo may mga energy gaps na yon, may vitamin A gaps and iron gaps. So, sinisigurado po dito sa storing, gamit ang isang checklist, is ito ay talagang for milk. Yung pinakaunang gatas ng mother na nagpapasusong 0 to 6 months. Kasi 'di ba Miss Ann, last time na pag-usapan natin, no, na parang may mga parang may level din yung breast milk na pinoproduce ng isang nanay, depende doon sa kailangan na ng anak. Yes, For example, yun nga binabanggit ni Miss Karen na 0 to 6 months. So yung mga minerals and vitamins na kailangan pa ng bata, yun yung pinoproduce ng katawan. So parang nag-a-adapt yung katawan, depende dun sa milk na kailangan ng anak. Yes, ma'am. Yung first 6 months na breast milk ng ma'am. Yun ang priority po ng JBL. Kasi masustansya yun. Okay. Ayan, so talagang masalimuot po no yung proseso na para masigurado po na ligtas yung mabibigay nating gatas ng ina sa mga nangangailangan po na sanggol. And ulitin ko lang po yung mga step by step. In total po meron tayong binilang ko po no. Meron tayong 11 steps para ma-ensure na ligtas yung mabibigay na gatas sa ating mga sanggol. Una po is yung towing or yung normal na towing po. Then yung homogenic raw milk, milk analyzing, cooling, pre-pasteurization. So dito po tinitest daw kung may growth na po no, once na meron nakitang bacteria or anything na negative po doon sa milk, ay dito na po ini-inform yung mother na hindi po pwede na i-donate yung milk. Then yung filling in the bottles, mixing and stirring, pasteurizing with the holder method, labeling, freezing and storage, test pasteurized milk and storing. Then nabanggit nga po ni Miss Karen na meron silang different types of freezer na merong domestic or anything po na may kanya-kanya rin pong temperature. Ayan, kanina binigyang diin din ni Miss Karen no, na hindi daw nawawala yung protein ng milk. Yes, ma'am. Because of pasteurization. Ma'am, ano po ba itong process ng pasteurization na ito? Ito po yung pag-heat po ng milk
human breast milk ng up to 62.5 degrees centigrade. Yun po ang ating mga practices sa doon po sa JBL. Ayan, kasi Opo. baka yung iba isipin nila, kasi ang iniisip nila pag na-hit na, for example, yung pagkain, di ba? Pag nawawala niluluto na down, parang, ayun nga, namamatay yung mga bacteria, or pag nasobra naman sa luto, nawawala yung mga nutrients. Ayan. hindi So, po. ayun po, no, yung paglilinaw ni Miss Karen, hindi po nawawala yung protein ng gatas because of pasteurization. Ayun. Miss Yun po talaga yung importante, no? Kahit gaano po kadami yung mga proseso at yung ginagawa po ng ating human milk bank, ay andun pa rin po yung protein or yung nutrients po na kailangan ng ating mga sanggol. Miss Karen, sa mga nagnanais pong mag-donate o naghahanap po ng human milk, saan po sila maaaring makipag-ugnayan or kanino po sila kailangan kumontak? Si Ma'am Crisel Castro, ay napakabait pong bata, no? She's a midwife and very meticulous po, lalo na po sa mga reports niya, at gamay na gamay po niya as a manager, yung Human Milk Bank. Siya po ang pinaka-manager doon, although the head is Ma'am Doktora Vergara. Yung pong number po, mamaya po baka po bigay po ng ating development officer. Ayan, sige po, no. Basta doon sa mga gustong mag-donate at naghahanap nga ng gatas, hanapin lamang si Ma'am Crisel Castro, no. Doon sa Jose Bilingad Memorial Hospital para sa kanya makipag-ugnayan. Ayan. So, thank you, Miss Chin. Ulitin ko lang po, no, sa mga gusto pong naghahanap po ng gatas ng ina, uulitin ko lamang po na maaari kayong makipag-ugnayan sa ating Human Milk Bank Manager po na si Dr. Rowena F. Vergara. T. Vergara po. Siya po yung neonatologist po ng JBL. And of course, yung si Ma'am Crisel Castro. So, ito po yung kanyang numero, no, sa mga gustong maghanap ng milk bank, human milk, at saka yung mga may kakilala po na naghahanap ng gatas ng ina, maaari po kayong tumawag or mag-text sa 0949-130-8732. Ulitin ko lamang po, 0949-130-8732. Or maaari din po kayong mag-message sa kanilang FB page. Ito po yung capital po lahat, JBL MGH Human Milk Bank. Again, JBL MGH Human Milk Bank. Kaya walang hadlang sa mga magulang para mahinto ang pagbibigay ng natural na gatas sa kanilang mga anak. Tama ka dyan, Miss Ann. Ayon nga sa kasabihan na pag gusto may paraan, pag ayaw marami talagang dahilan. Yes, ma'am. Curious lang din ako, Miss Karen, gaano po kadami ang nagdo-donate ng breast milk at humihingi ng breast milk sa Jose Bilingad Regional Memorial Hospital? Okay. With the permission of the Human Milk Bank manager po, salamat po sa kanyang pakikipagtulungan para ma-share ang accomplishment po ng ating Human Milk Bank sa Jose Bilingad. For 2020, mamaya po banggitin ko why new donors ang tawag nila. 2020, 17 new donors. 2021, 24 new donors. Year 2022, 35 new donors. At 2023, palaki ng palaki, 30 new donors as of July. So, nabanggit ko po dahil new donors, kasi nga po, pwede po silang magbigay once or twice as long as nandun po sila sa requirement o na 0 to 6 months ang kanilang status as lactating mothers. Ito po yun po ang ating mga donors. Okay? So actually po, as of August nga po, nabanggit ni ma'am dahil yung report ko is up to July lang. Yung for 2023, ang donors na po na for August is already 30 new donors. August pa lang po ito, this 2023. Sa mga recipients naman, ito po medyo maganda-ganda.
the year 2022, January to December, 807 recipients. So, meron po tayong mga nakinabang ng ating Human Milk Bank, 800 recipients. Na isa doon, isang baby doon, or isang, kailangan niya, 1 to 3 milk bottles po ang nakukuha. So, up to 3 bottles lang per recipient. So, for 2023, January to July lang, 437 recipients ang nabigyan. So far po, parami. Ayan po. Ayun. Sa mga nabanggit mo pong bilang, Ma'am Karen, no, like yung mga recipient po natin noong 2022 ay 807, then to 437 noong 2023. Opo. Then mga donors lang po natin ay nasa 30, yung mga new donors. New donors, Opo. yes ma'am. Tingin niyo po ba ay enough po yung mga nai-store na milk for para mabigyan po yung 807 po na yun? Opo. So far po, nung nagpunta ako, punong-puno po ang ating mga freezers, yung mga chest type, no? Yun din na 1 door and 2 door, puno po sila. At naituro nga po, siguro kung na-flash man, marami pa pong raw milk. Yung hindi pa natitest and for microbial test and pasteurization. So, marami pang standby. Now, if I may po, babanggitin ko po yung mga lugar na marami pong nagdo-donate. Ang pinaka-marami daw po, according to Ma'am Castro, is Porac and Lubao. Pumapangalawa po ang San Fernando and Angeles City, Magalang, Bulacan, San Simon, Mabalacat, Guagua, Balanga, Bataan, and Santa Rita. Ayan. So meron tayo from Balangan, no? Yes, ma'am. Ayun po, talagang ang layo ng pinanggalingan para ma-share lamang yung kanilang for milk. Oo, yung kanilang milk. At curious lang ako, ma'am, no? Kunwari po doon sa ating mga recipients, paano po ba yung naibibigay pong breast milk sa kanila? Daily po ba iyon? Yung pinakaunang bigay po ay isang bottle. Up to 3 bottles. Kung kailangan po, of course, ang order of priority po ng ating hospital ay yung mga critically ill or yung nandun po sa ICU. Second priority, yung pong mga talagang nasa NICU, Neonate Intensive Care Unit, kasi hindi po sila maka-dede pa. So, yun po, next order po, kung ang mother nga po ay merong karamdaman na nakakahawa, ayun, ililipat sila. So, nasa decision, clinical decision po ng ating head na doctor, kung pwede pa pong may bigay yon, meron naman. And yung pong ating availability ay medyo mataas, ibibigay po yon kahit na gaano pa po kailangan naman baby, marami naman available. Basta priority ay yung admitted po na patients. Especially yung mga critical po ang Yes, lagay ICU. ng baby. Opo. So kasi baka, di ba minsan akala nila meron naman silang supply, bakit tayo hindi Yes, ma'am. binibigyan? So ayun po, meron pa rin talagang priority. Yes, ma'am. Order of priority. Especially itong mga batang critical condition or may karamdaman ang kanilang ina. Pero kung kaya namang mag-produce ng Yes, ma'am. nanay, no? Sabi nga po, di ba, nasa Motivation. At saka palagian lamang na paglalatch nung bata, lalabas naman talaga yung breast milk. Ayan. Opo. Tunay ngang walang maaaring ipalit sa gatas ng ina. Kaya naman, sa pamamagitan po ng ating milk bank, ay mas mailalapit natin ang breastfeeding sa mga nanay at sanggol. Tama ka dyan, Miss Ann. Ang dami nating natutunan sa ating episode for today tungkol sa Milk Bank. Maraming salamat sa ating panauhin sa dagdag kaalaman
tungkol sa Human Milk Bank. Bago po tayo magpaalam, Ms. Ann, maaari po ba nating imbitahan muli ang ating mga listeners? Sure, Miss Jean. No? Pero bago yan, atin muna pong i-summarize yung mga importanteng impormasyon po na naibahagi po ni Miss Karen. No? Kasi baka po may mga nakamiss po doon sa na ibahagi ni Miss Karen. So, importante pong makinig po kayo dito sa ating summary. So, bilang summary po ng ating diskusyon ngayong umaga, na ibahagi sa atin kung paano nagsimula ang ating milk banking dito po sa Pilipinas at naalunsod po dito sa ating Central Luzon ang milk bank ang Dr. Jose B. Lingad Regional Memorial Hospital. Para sa mga nais mag-donate ng kanilang breast milk, dapat nating tandaan na ang isang donor ay kinakailangang healthy at may kakayahan na mag-express ng breast milk. Siya rin ay pumapayag na dumaan sa verbal at written na screening at masusing physical examination at serologic testing upang matiyak na ang breast milk donation ay ligtas. At ang breast milk donor ay may kakayahan na tumanggap at sumunod sa basic instructions tungkol sa expression, collection, storage at transport ng kanyang breast milk. Para naman sa mga recipients o tatanggap ng donated breast milk, may mga alituntunin din po na sinusunod gaya ng pagbibigay ng donated breast milk sa sanggol mula sa sariling ina o galing sa kaparehong batch ng gatas at edad ng sanggol. Lahat ng ipinamamahagi na gatas ay kinakailangan dumaan sa heat process maliban na lamang kung may instruction mula sa doktor na humihiling na ibigay ay frozen breast milk. Ipapamahagi lamang ang breast milk for clinical use ayon sa prescription ng kanyang pedya at kung may sapat na nakaimbak na breast milk. Maaring magbigay sa mga sanggol na ang ina ay walang kakayahan na ang breastfeeding o hindi sapat ang breast milk. Adoption, may sakit ang ina na nangangailangan, ihinto muna ang pagpapasuso, may health risk ang isang sanggol mula sa gatas ng kanyang ina, sanggol na namatayan ng ina at kung may pangangailangan gaya ng kalamidad. Sa mga nagnanais pong mag-donate, maaari din po kayong makipag-ugnayan sa ating mga barangay breastfeeding support group o kaya sa ating mga barangay nutrition scholars, barangay health workers at midwives. Ang eksklusibong pagpapasuso sa mga bagong silang na sanggol ay panlaban sa mga sakit, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya o anumang uri ng kalamidad at emergency. Napakahalaga ng tamang nutrisyon sa panahong ito. Ayan, talaga namang siksik-liglig ang bawat talakayan natin. Kaya naman mga mahal naming listeners, iniimbitahan po namin kayo na patuloy na makinig sa ating Nutrition School on the Air para sa Batang Laking 1,000. Tuwing Martes, naglaan po kami ng 1 oras mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. So ito po ay free lessons. Naghanda din po kami ng mga mahalagang topics para sa inyo. I-like, i-follow at i-share nyo po ang ating National Nutrition Council Region 3 Facebook page para maging updated kayo sa latest information na ibabahagi namin sa inyo. At bago po tayo mag-commercial break, i-announce po muna natin ang tamang kasagutan ng ating Nutri-Quiz at pangalan ng ating mga winners noong nakaraang episode or noong August 25, 2023. Ayan, salamat Miss Jean. So mga Insuenians, pakinggan nyo po yung ating tamang sagot. Sa unang tanong po, true or false? Lactation is defined as the production and secretion of milk by the mammary glands. So ang sagot po ay true. Sa pangalawang tanong po, anong hormone ang nagpapataas sa pamamagitan ng pagpapasuso na siyang nakakatulong sa pag-stimulate ng uterine contractions at nakakatulong sa pagbabalik sa uterus sa normal nitong sukat. So ang sagot po ay oxytocin. At yung pangatlong tanong po, fill in the blank. An additional blank kilocalorie is recommended for lactating women. So ang tamang sagot po ay 500 kilocalorie. Ayan. So ang ating mga winners po noong nakaraang ENSOA Nutri-Quiz ay sina Jerome Cervantes ng Balanga City,
Jocelyn Reyna of Samal, Bataan, Cynthia Pascual ng Kalumpit, Bulacan, Julian Salvador ng Plaridel, Bulacan, and Miss Maricel Musni ng Arayat, Pampanga. Paalala din po sa mga winners na ipadala sa aming FB Messenger ang inyong GCash account at buong pangalan para matanggap ang inyong premyo. At congratulations po sa ating mga top-notchers. Ipadala po ninyo ang inyong GCash account para makuha ang inyong premyo. At syempre po, ang inaabangang Nutri-Quiz ng ating mga listeners na siguradong-sigurado ako na handang-handa na sila. At muling paalala po, ang makakatanggap lamang ng premyo ay yung nakapag-enroll sa Nutrition School on the Air para sa Batang Laking 1,000. Pero maaari pa din po kayong makinig sa ating programa dahil may papremyo din ang National Nutrition Council Region 3 sa pamamagitan ng ating programang ito para sa barangay na may pinakamaraming nakinig. Ipadala lamang ang inyong sagot sa NNC Region 3 Facebook fan page or mobile number na 0998-867-3704 at huwag kalimutang ilagay ang inyong buong pangalan at address. Handa na ba kayo dahil heto na ang ating mga katanungan? Para po sa question number 1, magbigay ng 3 pioneers o nangunguna sa human milk banking sa bansa. Magbigay ng 3 pioneers o nangunguna sa human milk banking sa bansa. Ayan, para naman po sa pangalawang tanong, magbigay ng 3 requirements para makapag-donate ng gatas sa Human Milk Bank. Magbigay ng 3 requirements para makapag-donate ng gatas sa Human Milk Bank. At ang ating pong pangatlong katanungan, tama o mali? Hindi ligtas ang gatas na nanggagaling sa Human Milk Bank. Tama o mali? Hindi ligtas ang gatas na nanggagaling sa Human Milk Bank. At napakadali po ng ating Nutri-Quiz. Magbabalik po ang ating programa makalipas ang ilang mga paalala. Kakaluguran ang makiramdam king radyo ning kakatamong Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Magsilbiyo laring alben ding kakatamong programa, akit ding kakatamong pictures, abalo ring miyayaliwang kaganapan at miyayaliwa pang updates kapamilatan ning kakatamong Facebook page. Agkatanda kayong i-like at i-share ing kakatamong official Facebook page, ang makilagyong Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM at maki-username at www.facebook.com/official.asfradio. Mananu na sanang ipasyagtamo ing mayap a balita ning Ginoo kapamilatan daring social media sites. Ngayon po ay naghatid muli para sa ika-12 episode ng Siksik, Liglig at Umaapaw na impormasyon ang Nutrition School on the Air para sa Batang Laking 1,000, ang programa sa radyo ng National Nutrition Council Region 3. Bago po tayo magkahiwa-hiwalay mga kanutrisyon, hingan muna natin ng mensahe ang ating bisita ngayong umaga na si Miss Karen. Ano pong inyong message? Yes. Very short lang po. You eat well. Check your nutritionist dietitians at JBL. Live well. Be happy. Make or find time for yourself. And stay healthy. Love well. Everything follows. Ayan. Kapaganda naman ang message ni Miss Karen. No? Short but meaningful. Oo nga naman. Pag happy ka, di ba? Kakain ka, Miss Ann. Siyempre, di ba? Kaya naman na everything will follow talaga. Magkakaroon ka ng isang healthy katawan. Maraming salamat, Miss Karen, sa iyong mga ibinahagi sa umagang ito. At maraming salamat din, Miss Ann, sa pagiging co-anchor ko sa episode na ito ng ENSOA
para sa Batang Laking 1,000. Mayroon ka bang nais sabihin sa ating mga Ensowanians at mga tagapakinig at viewers sa Facebook? Ayan, maraming salamat ulit Miss Karen and Miss Jean. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat na mga tagapakinig at viewers ng ating Facebook. Nais ko din pong anyayahan o invite yung mga listeners po natin na sumali kayo sa gagawing tree planting activity ng National Nutrition Council sa Friday po ito, no, September 1. Tama ba Friday? Ayun. Yes. September 1 po na gagawin po sa Morong, Bataan. Lalo na po yung mga Ensowanians natin na malapit po sa Morong. Welcome po kayong sumali at makiisa sa aming pagtatanim ng puno para masiguro na proteksyonan ang ating kalikasan para makamit ang healthy diet at maging affordable ito for all. Patuloy din po kayong makiisa sa gawain ng NNC. Patuloy po nating gamitin ang social media para patuloy kayong i-update tungkol sa mga activities ng National Nutrition Council Region 3 at maging sa mga impormasyon tungkol sa nutrition. Isa na naman po itong ating episode ngayong umaga bilang aming handog sa inyo sa pagdiriwang po ng Breastfeeding Awareness Month ngayong Agosto. Hanggang sa muli po, ito po si Rose Ann Cuyco na nagsasabing pangalagaan ang first 1,000 days ni baby. Ito ang pundasyon sa malusog na isipan, malusog na katawan at malusog na mamamayan. Maraming salamat Miss Ann at syempre hindi natin kakalimutan itong ating mga viewers at ang atin pang ibang kasama na nag-message dito sa ating programa. At magandang umaga po kay Alma de Villa, Maria Celia Artagame, Rowena Laida, Juvie Sibal, Jocelyn Placiente, Paul De Luna, Christy Camposano Diaz, Lourdes Feliciano, Micaela Cortez, Evangeline Alvaro, Mary Ann Antonio, Teo Mera, Rebecca Reyes, Selegna Marcelo, Jeanette Castillo. Gayon din po kay Evangeline Hoson, Mary Ann Gallardo, Paula De Quiroz Param, kay Ann Miranda, Marisa Cuenco Simpao, Rhea Villarmantal, GMBC Mibel Banita Kayat, kay Eco Mike Papa, Rin Gonzalez, Linda Anicete David, Mika Peslo at Joanne Gonzalez. At mula po kay Ann Miranda, good morning po, Barangay BNS, Barangay Gatchawin. Evangeline Hoson, malusog na umaga, BNS from Barangay Happy Valley, Dinalupihan, Bataan. Mary Ann Antonio Teomera, good morning po, BNS from Pulo, Hermosa, Bataan. Mula kay Maria Belia Adriano, good morning po mga kanutrisyon, watching from Barangay San Simon Health Center, BNS Maria Belia Melgarejo Adriano. At mula kay Julian Salvador, isang malusog at masustansyang umaga sa lahat, watching from our Barangay Hall, BNS from Dampol, Plaridel, Bulacan. Mula kay Pen Flores, magandang umaga po. From Josephine S. Flores, BNS Barangay San Martin de Porres, CSJDM Bulacan. Mula kay Rowena naman po, Laida, good morning po, BNS from Subic. Mula kay Alma Loverita Quinto, good morning po, watching from BHW Barangay Tukop, Dinalupihan, Bataan. At mula kay Jennifer Panlaki Nava, good morning po, Jennifer Nava, BNS Press, Dinalupihan, Bataan. Marami pong salamat sa ating mga listeners at umantabay dito sa episode 12 ng ating ENSOWA. Magsama-sama po tayo sa susunod na episode sa 5 ng Setyembre upang alamin naman ang tungkol sa first 1,000 days during emergencies and milk code. Abangan niyo po yan sa susunod na episode, mga kanutrisyon. Muli ito po si Miss Chin na nagpapaalalang panatilihing malakas ang katawan, kumain ng wasto at pangalagaan ng ating kalusugan. Hanggang sa muli po nating pag-aaral. Maraming salamat po.